Sa mapagpalang araw sa inyong lahat. Ako si Baliskala dito sa online klase sa New Normal. Ito ay hatid sa inyo ng ang Ginoong Mananala TV at ng ICT Ed Institute of Science and Technology, Quality Private Education within reach. Ang pag-aaralan natin ngayong araw ay General Mathematics. At the end of this course, the student must know how to solve problems involving rational, exponential, and logarithmic functions, to solve business-related problems, and to apply logic to real-life situations. So, ang content ng course na to ay about sa functions, rational functions, one-to-one functions, exponential functions, and logarithmic functions. So, magiging focus natin ngayon is about Chapter 1, Functions, and the rest of the topics will be discussed on the next episodes. Underneath Chapter 1 is Functions as a Model. Ang learning objectives ng lesson na ito is about sa dapat daw yung learner ay matuto kung paano mag-represent ng real-life situation using functions, including piecewise functions, and solve problems involving functions. So bago tayo tumungo sa dalawang objectives na yan, let's take a review about relations and functions. So ano nga ba ang relations and functions? So unahin muna natin si relations. The element of the domain can be imagined as input to a machine that applies a rule to this input to generate one more outputs. While the function is the element of the domain can be imagined as input to a machine that applies a rule so that each input corresponds to only one output. Okay, so sa relation, meron tayong tinatawag na input at output. Sa relation, nagpo-produce siya ng one or more output. Samantalang sa function, nagre-generate lang siya ng one output. So, possible sa function na maraming input pero isa lang ang pinoproduce niyang output. Samantalang sa relation, maraming inputs pero nagge-generate siya ng maraming outputs. Samantalang sa functions, isa lang. So, another definition. So, a relation is a rule that relates values from a set of values called domain to a second set of values called range. While the function is a relation where each element in the domain is related to only one value in the range by some rule. So, si relation, yun daw ating relation is, meron tayong tinatawag na dalawang set of values, which is si domain and the range. So, katulad lang din na nang nasabi kanina about sa input and output. Si input natin is si domain and the second one is, or the output is the range. Ganon din sa function. Kaso, ang nangyari, meron tayong sinusunod na rule para malaman natin kung function siya or relation. Si function daw is a kind of relation. But, relation can't be a function because of some rule. So, pwede din tawaging si domain as abscissa and range is the ordinate. Okay? So, relation is also a set of ordered pairs, which is x and y. So, yun sinasabi ko sa inyo about sa abscissa and ordinate or domain and range. So, yung domain natin dyan si x and the second one is yung y, which is the range. So, a function is a set of ordered pairs x and y such that no two ordered pairs have the same x values but different y values. So, bawal daw magkaroon ng parehas na x value na may different na y values. For example, meron tayong ordered pairs which is 1, 3. Then, 1, 4. Dalawa yung y natin, pero iisa lang yung y. So, ibig sabihin, it is
kind of relation, not a function. Okay? So, naintindihan nyo ba yung relations and functions? So, maintindihan nyo pa yan sa susunod na discussion. So, functions and relations as a set of ordered pairs. We can also represent these input and output values as a set of ordered pairs. For example, if the input value 1 corresponds to output 5, then 1, 5 is its ordered pair representation, which is C1 is the X and 5 is the Y. Or C1 ang domain, C5 naman yung range. Okay, example number 1. Which of the following relations are functions? So, identify natin dito sa example kung yung mga ordered pairs na given on different sets is a function or not. So, identify natin. So, i-pause nyo yung video para makapag-isip kayo kung alin ba dyan talaga ang function at alin dyan si not a function. Okay, before we go to identifying the functions on different set, which is the F, G, and H. So let's talk about the symbols used in representation of ordered pairs. So gumamit dun sa example, gumamit tayo ng tinatawag na curly brackets. So also called curly braces, most commonly used as grouping symbols in mathematical expressions. And grouping symbol used to identify a set of elements. So ginagamit din si curly brackets kapag meron tayong tinatawag na mathematical expressions. For example, meron tayong given na mathematical expression, kunwari ay the quantity of 1 plus 1 times the quantity of 4 plus 1. So, ang mangyayari doon, pwede natin palitan si parenthesis, yung quantity na sinasabi ko, pwede natin pamalit siya sa parenthesis, si curly brackets or si curly braces. Yan. So, pamalit siya kapag mga mathematical expression or yung tinatawag na grouping symbol. Next, grouping symbol used to identify a set of elements. Katulad lang na example kanina about dun sa ordered pairs, gumamit tayo ng curly brackets para sa set of elements. So, yung elements maaring numbers, letters, or anything. So, kahit ano pwede dyan. So, gumamit tayo ng tinatawag na ellipsis. It indicates that the numbers continue to infinity. So, ibig sabihin, kapag gumamit tayo ng ellipsis sa problem or dun sa ordered pairs kanina, ibig sabihin, napakarami or walang hanggan yung kanyang ordered pairs. So, may kasunod pa. So, yan. So, gumamit lang tayo kanina ng ellipsis and yung tinatawag na curly brackets. Then, may gumamit din tayo pala nung comma, then, yung paglalagay ng letters or pangalan ng set. So, yan. Pinapangalanan yung set para maging unique siya sa iba. Okay. So, identify natin kung alin ba dyan yung functions. So, nabanggit dyan sa letter A is, it is a function. So, bakit kaya function? So, tingnan natin. So, kung hihimay-himay natin yung given na ordered pairs, so, paghiwalay natin si X at saka si Y. So, unahin natin yung unang ordered pair, which is 1 at saka si 2. Si X dyan, si 1. Tapos, ang Y natin is si 2. So, bale, ang output ni 1 is si 2. So, nag-produce siya ng isang output. Next, 2.
Tapos, ang output niya ay 2 din. So, kung mapapansin nyo, nag-produce siya ng isang output pero dalawang X. Tama? Or dalawang input. So, count as, ano siya? Count as function or relation? It count as function. Next. Si 3. Tapos, nag-produce siya ng 5. Si 4, nag-produce ng 5. So, iisa pa rin yung pinoproduce nilang output which is 5. So, it count as function. Pero, kung ang ating 3 ay nag-produce pa ng another y na ibang number, kunwari 6. So, it is not a function na. Kasi, dapat merong ordered pairs na nagpo-produce, dapat lahat ay nagpo-produce lang ng isa, tig-isa na output. Pero, kapag may nag-produce na dalawang output, naiisa yung x, so it count as not a function, it is a relation. So therefore, f is a function. Next. So letter B, yung set G, si 1, 3, 1, 4, 2, 5, 2, 6, 3, 7. It is not a function. So bakit kaya? So, tingnan natin or i-analyze natin mabuti kung bakit siya not a function. So kung hihimay-himay natin, so sa unang ordered pairs meron tayong 1 at saka 3. So nag-produce si 1 ng 3. Next. So, yung next naman is 1, 4. Meron na naman tayong 1 as input. Tapos nag-produce agad siya produce siya ng another na y. Pero, iisa ang x niya. So, ibig sabihin, dito pa lang malalaman na natin na yung ating given na ordered pairs ay relation. So, it is not a function. Pero, himay-himayin pa rin natin. Okay? Next is 2, 5. So, nag-produce siya ng 5, si 2. Ang output naman nag-output ulit siya, which is 6. Output ni 2. Then, 3, 7. So, dyan pa lang, malalaman, doon sa una pa lang na dalawang ordered pairs, malalaman na natin siyang as relation. So, it is not a function. So, therefore, G is not a function, it is a relation. Okay, next, letter C. 1, 3, 2, 6, 3, 9, ellipsis, and 3n. Tapos ellipsis ulit. So, ibig sabihin, yung ating given na set of ordered pairs ay may kasundo pa or infinite siya. Walang katapusan. Sir, bakit po may n at 3n? So, yung n at 3n, yun yung magiging basehan natin kung ano yung magiging kasunod niya. For example, nag-substitute tayo ng value sa n. So, kunwari ay 4. Di 4 ang ating x kasi pinalitan na natin ng 4 si n. Then, 3 times 4 ay 12. So, yun yung kanyang y. Yun yung kasunod ng ating ordered pairs. So, proceed tayo sa example or sa explanation kung bakit siya function. So, isa-isahin natin. Okay. So, 1, ang output niya ay 3 based on the first ordered pair. Next. 2, 6. Nag-produce siya ng 6. Next. Si 3, nag-produce siya ng 9. Next, kung titingnan pa natin, magsasubstitute tayo ng another number. So, try natin si 4. So, na-try na natin si 4 kanina. So, ang sagot natin kanina ay 12. Sir, mag-ano kaya tayo ng random numbers? So, sige. So, try natin si 10. 30. So, 30 ang n natin pag sinubstitute sa n. Ang sagot ay 30 pag sinubstitute. So, 10, ang output niya ay 30. So, ano ang napapansin nyo? Lahat ng x natin, nagpo-produce lang siya ng isang output. Yung ating mga inputs na x, nagpo-produce lang siya ng
isang output. So it counts as function. So therefore, H is a function. So binase natin yan dun sa given na mga definition or rules to identify if it is a relation or a function. Okay, proceed tayo sa functions and relations as a table of values. So in example 1, letter A, 1, 2 is an element of F. So we can use the notation f of 1 is equals to 2. In general, we can use the notation f of x is equals to y for each ordered pairs x, y in F. So we can also organize this ordered pairs as a table. So, di ba, kung babalikan natin yung mga pinag-aralan natin nung high school, si functions, kalimitan, meron tayong nakikita ganyan, f of x. So, yung f, yun yung pangalan ng ating function. Si x, siya yung ating input. So, ibig sabihin, yung lalabas na output, siya yung magiging value ni y. Or, yun, y nga, or si range. So, ganun lang yan. So, kumbaga, pwede natin i-transfer as, kunwari ay, y equals 2x plus 1. Pwede natin gawin siyang f of x is equals to 2x plus 1. So, proceed na tayo dito sa example, yung example nung sa ordered pairs as a table. So, the function f in example 1a can be represented by the table of values on below. So, nakikita nyo si x is 1, 2, 3, 4. Then f of x, 2, 2, 5, 5. So, sinamarize lang natin yung kaninang given na ordered pairs sa example number 1, letter A. So, kung baka kanina, yung ating ordered pairs ay 1, 2. Ang x natin ay si 1, tapos yung y is si 2. Next, yung ordered pairs is 2, 2. Ang x natin is si 2, and y is 2. So, the rest, yun na yan. Kung ano nakalagay dun sa ordered pairs natin, nilagay lang natin sa table of values. So, ma-identify din natin dyan kung paano malalaman kung ito ay functions or relation. So, pwede natin siyang i-graph sa Cartesian plane or sa coordinate plane para malaman natin kung siya ay relation or function. So, pero, i-discuss na lang natin siya sa next topic natin. Sa mga next topic pa natin. Next, functions and relation as a mapping diagram. Aside from a table of values, a mapping diagram may be also used to represent the ordered pairs in relation or functions. So, in this case, the relation or function is represented by the set of all the connection represented by the arrows. So, yung ginagawa natin kanina or yung in-example ko kanina about dun sa ordered pairs, gumamit dun tayo ng mapping diagram. Ang kulang lang talaga dun is yung oblong size or oblong na shape na dun sa loob ng oblong na yun, sinusulat yung mga values ni x at saka value ni y. Tapos meron tayong arrows. So, example number 2, which of the following diagram represents a functions? So, yan. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Ay. So, sa first example, sa tingin nyo, it is a function or relation? So, nakita nyo naman. So, it is a function. Kasi nagpo-produce lang siya ng isang y. Okay, next. Next example is letter G or set G. So, ano napapansin nyo sa given na mapping diagram? So, kung mapapansin nyo, meron tayong mga x na nagpo-produce ng iisang y. So, it is a function. Kasi nagpo-produce lang siya ng iisang y, kung mapapansin nyo. So, si 5, si 7, nagpo-produce siya ng isang output which is 1 or y, nagpo-produce siya ng isang y.
Next, si 6, 8, at 9, nagpo-produce lang siya ng isa din, which is 0. So, it is a function. Next, set H. So, sa tingin nyo, it is a function or not? It is not a function. So, it is a relation. So, kasi, mapapansin nyo pa lang dito, sa unang ordered pairs natin, which is si 7 at 11 at 7 at 13, si 7, nag-produce siya ng dalawang y. So, it count as relation. So, next, functions as a graph in the Cartesian plane. So, a graph in Cartesian plane is another representation of a relation or function. So, a quick way to determine whether a given graphs represent a function is through the vertical line test. So, ano ba yung vertical line test? So, nabanggit ko na yung about sa Cartesian plane doon sa table of values. So, kumbaga, yung kanina, nirepresent lang natin as a table of values yung ordered pairs kanina. Tapos, dito naman, pwede natin siyang i-plot sa Cartesian plane. So, i-define muna natin si vertical line test. So, vertical line test, it is a graph represent a function if and only if each vertical line intersects the graph as most one. So, ibig sabihin, kapag nag-drawing tayo or nag-draw tayo ng line ng vertical line sa graph natin, kapag daw nag-intersect or tumama siya sa isang point or sa isang point ng graph natin, so it called function. Pero kapag nag-intersect siya ng dalawang beses or mahigit pa, so it is not a function. Okay. Example. Which of the following graphs can be graphs of functions? So, yung letter A kaya, function kaya siya or not? Okay. Kung mapapansin natin, nag-intersect lang siya ng isang beses sa bawat vertical line na nilagay natin. So, it is a function. Nag-intersect lang siya ng isang beses. Bawal siyang humigit ng isa. Kapag humigit ng isa pa at naging dalawa na siya, it is not a function. It is a relation. Next. So, it is a function ulit kasi nag-intersect lang siya ng isang beses. Okay, next. Letter C. So, kung mapapansin natin, naglagay ulit tayo ng vertical line. Nag-intersect lang siya ng isang beses. So, it is a function. Okay, next. Letter D. So, yung oblong na shape. So, nag-intersect siya ng dalawang beses na naglagay tayo ng mga vertical lines. So, it is not a function. Next. Last na to for this example. Okay, nag-drawing ulit tayo ng vertical line. So, nag-intersect siya ng dalawang beses. So, it is not a function again. Okay, next. Which of the following represents a function? So, letter A, y equals 2x plus 1. Y is equals to x squared minus 2x plus 2. X squared plus y squared is equals to 1. Y equals the square root of x plus 1. Y equals 2x plus 1 over x minus 1. Then, y equals x plus 1. Where x is the greatest integer function. So, sa letter F, gumamit siya ng tinatawag na ceiling function. So, ano ba yung ceiling function? So, kapag nag-substitute tayo ng x, sa x, kunwari, ng 2.31. So, yung symbol na ginamit for ceiling or plural function pala, sorry, yung plural function na nasa yung symbol na ginamit, kapag in-apply natin, kapag nag-substitute tayo ng 2.31, kapag ni-round off natin siya, magiging 2. So, kung mapapansin nyo, yung nasa baba, kapag nasa baba yung guhit, so it is, i-round off mo siya sa pinakamalapit na number, which is
2 sa baba, yung pinakamababa. So, which is 2. So, di ba na ang ating karaniwang ginagawa is yung round up. Hindi na tayo gumagamit ng ceiling function or ceiling function at saka floor function. So, dito gumamit tayo. Iba yung ginagamit natin sa round up nung ginagamit natin sa nung tayo nung high school. So, iba yon. Magkaiba yung round up dito. Okay? Sa ceiling function at saka floor function. So, ang ginagawa kasi sa round up, kapag mas mataas yung last number kaysa dun sa naunang number, pag ni-round up natin, magpa-plus tayo dun sa naunang number. So dito, nakadepende sa given kung ceiling function ba siya or floor function. Kapag floor function, i-round up mo siya pababa. So kunwari 2.31. Kahit yan ay 2.91, 2.99 at malapit pa siya sa 3, ang sagot pa rin ay 2 kapag floor function. Yan, yun yung example na sa letter F. Pero kapag ceiling function, kahit yan ay 2.31 lang, kapag ni-round up natin sa ceiling function, magiging 3 siya. Okay? So, yun yung sa floor function and ceiling function. Ang ceiling function ay nasa taas yung guhit sa baba. Nasa taas naman siya. Baliktad naman siya kaysa dun sa floor function. Okay? So, yung letter F, it is a kind of floor function. So, paano natin malalaman kung ang mga set natin na example dito is a function? So, titingnan natin mabuti kung ano bang type of function yung example natin ngayon. So, letter A. Okay. Punta tayo dito sa camera ko. Para malaman natin kung ano nga ba yung mga yan. So, examine natin mabuti. So, sa letter A, y equals 2x plus 1. So, titingnan nyo kung meron ba siyang anything na magpapakomplikado nung ating example. Wala man namang komplikado, walang over. So, madali natin ma-identify kung anong siyang function. So, anong kayang type of function itong si y equals 2x plus y? Sa palagay nyo, it is a linear function. Kapag linear function, yung highest na may exponent ay ang highest exponent natin ay 1 sa x natin. Sa x tayo lagi nagbabase or dun sa variable na sa input variable natin which is x dito sa example natin. Ang input natin is si x, ang y naman is si output. So, pwede magbago yung letter dyan ha. Depende sa example. Pwede maging A to, pwede ito maging B. Okay? So, sa example natin, ang x natin is the input. Kapag ang pinakamataas na exponent ng x natin ay 1, pag wala kayong nakikita dyan, ibig sabihin ang exponent nyan ay 1. So, it counts as linear function. Dapat si y din, 1 lang din para ma-count as linear function siya. Okay? A is a function. So, function C, letter A. Next. So, sa tingin nyo, it is a function or relation? Natin sa given example natin na it is a linear function, quadratic function, cubic function, or anything na polynomial function, it is a function. So, letter B na tayo. So, y equals x squared minus 2x plus 2. So, ano yung pinaka-highest na exponent sa ating input which is si x? Ang highest natin ay 2. So, kung mapapansin natin pag ganyan, ang tawag sa kanya ay quadratic function. Okay? Quadratic function. So, dito pa lang, malalaman na natin, it is a
function kasi type siya ng function. Then, pwede natin ding sabihin na si y, pag nag-substitute tayo, po-produce pa rin siya ng isang y. So, it count as function pa din. Kunwari, 1. So, 1, kunwari, nag-substitute tayo ng 1 sa x. So, 1 squared minus 2 times 1 plus 2. So, 1 minus 2 plus 2. So, negative 2 plus 2 ay 0. So, cancel. So, ang sagot ay 1. Nag-produce pa rin tayo ng iisang y. So, next. Letter C. X squared plus y squared is equals to 1. So, what kind of function is this? It is a quadratic function, linear function, or wala sa nabanggit? So, wala po sa nabanggit. Kasi sabi ko sa inyo, di ba, kanina, kapag ang ating kailangan, yung y natin, iisa lang yan. Iisa lang ang exponent yan, which is 1. Or what? Kailangan 1 ang exponent yan para masabi natin siyang yung quadratic function. Hindi naman siya pwedeng linear function. So, wala sa dalawa. Hindi din siya pwedeng cubic. Hindi din siya pwedeng yung rational function. Kasi wala naman siyang denominator. So, ibig sabihin, dito pa lang malalaman na natin na ito ay not a function. Bakit? So, try natin mag-substitute ng any number sa x. So, try natin si 0. Kapag ang 0 ang x natin, okay. So, 0 squared plus y squared is equals to 1. So, cancel natin si 0 kasi any number na i-erase mo sa 0, ang sagot ay 0 pa rin. So, y squared is equals to 1. So, paano natin makukuha si y? Kunin natin ang square root ng y squared at saka 1 para makancel out yung 2 natin dito. So, ang square root ng y squared ay y. So, ang square root ng 1 is positive and negative 1. So, dito pa lang malalaman natin na yung x natin nag-produce na ng dalawang y, which is si negative 1 at saka si positive 1. So, bakit sir ang square root ng 1 ay dalawa? Kasi, kapag in-square root natin ang, kunwari, negative 1 times 1, negative 1 times negative 1, ang sagot ay 1. So, ibig sabihin, pwede din ang negative 1 na square root ng 1. Ganun din sa positive 1. So, pwede nga hindi natin isulat yung plus nilagay ko lang para makita nyo. So, yan. Dito palang malalaman na natin na it is not a function. So, it counts as a relation. Okay, next. Y equals the square root of x plus 1. Sir, dun sa nabanggit, bakit hindi po natin makikita dyan si quadratic function, si linear function? So, count as pa rin ba siyang not a function or a function? So, titingnan natin. So, paano natin malalaman kung ang isang yung may radicals is a function? So, try natin siyang i-convert. So, pwedeng i-convert kapag may radicals into yung radicals pwedeng gawin nating exponent. So, paano yan? So, ang anong root natin? Di ba, square root? Yung square root is 2 yung ating root. So, pag transfer natin as exponent, magiging ganito yan. So, x plus 1 raised to, ano kaya? Raised to 1/2. Yung 2 dito, siya yung root kanina, yung highest root, which is 2. Tapos si 1, yung exponent nito. Wala tayong nakikita exponent nitong x plus 1, magiging 1 dito. So, 1/2. Ito dapat kasi yan. Kasi,
meron tayong pattern para malaman natin kung ano yung conversion ng radicals to exponent. So, the square root of m, tapos ang root natin is n. Tama? Okay. Pwede natin siyang i-transfer as ganito. X pala dito. X, tapos m dito sa taas. Okay? So, dahil wala naman tayong exponent na m dito, pwede siyang i-transfer as ganito. X, m over n. Yan ha. The square root of, the nth root of x to the m power. So, equals x to the power of m over n. Isin ko nga sulat ko. Yan. Kita ba? So, yan. Yan yung ginawa natin dito. Pag wala kayong makitang exponent dito sa nasa loob ng radicals natin, so, it count as 1. Tapos, pag wala kayong makita naman dito sa radicals natin dito, kung anong root siya, yun ay automatic na 2. Okay? So, y equals x plus 1 raised to 1 squared. Okay. Then, pwede pa rin natin siya i-transfer as ano kaya? Sa palagay niyo. May nabanggit pa ako kanina, rational function. So, pwede pa rin siyang gawing rational function. Paano kaya? So, magiging y equals, yung 1 pwede nating i-reverse. Magiging 1 over x plus 1 squared. Sir, bakit nagkaroon ng 1 dito over x plus 1 squared? So, ganun yung sa rational function. Babaliktarin mo yung ating given na expression, which is x plus 1 raised to 1/2. Kapag binaliktad natin, babaliktarin din natin yung exponent. Ang exponent natin ni 1/2. Yan, magiging 2 na lang siya. Tapos, yung 1 is mapupunta sa baba. Diba 2 over 1 is equals to 2. Okay? Tapos nagkaroon tayo ng numerator na 1. So, it count as, okay, pwede natin siyang i-solve as ganito. Yan. Okay, nakuha natin yung sagot na y equals 1 over x squared plus 2x plus 1. So, ito ay rational function. So, ang tawag dito ay rational function. So, hindi ko na pinakita yung x plus 1 squared kasi alam nyo na yung kung paano yan. Kasi pinag-aralan na yan nung grade school kayo or nung high school kayo. Kasi x plus 1, the quantity of x plus 1 squared, ang sagot dyan ay magiging x plus 1 times x plus 1. Pag pinag-times natin, ito ang sagot. Okay? So, tawag dyan ay rational function. So, it count as function. Okay, letter E. Two x plus 1 over x minus 1. So, may denominator. May numerator and denominator tayo. Gumamit tayo ng fractional bar. Fraction bar, rather. So, ibig sabihin, it is a, anong kind of function? Okay, it is a rational function. Okay, so it is a rational function. So, ibig sabihin, dito pala malalaman na natin na ito ay function. So, pag nakita ka ng denominator, may denominator siya, or fraction siya, na merong tayong given na x at saka y, tapos kahit anong exponent ng x, basta may ganyan, may denominator siya. So, it count as rational function. Pero, pag may square root na siya, hindi na siya rational function. Pero, count as pa rin siya as function. Kahit may square root siya sa taas. Pero hindi siya rational function.
So, it is a function pa din. Okay, last. So, y equals, meron tayong plural function. Plural function of x plus 1. So, ito ay is a function pa din. So, pwede pa rin naman siyang i-count as a linear function. Kaso, anong nangyari? Meron tayong plural function. So, ibig sabihin, magbabago yung ating sagot dyan kapag kung i-count as natin as linear function siya. Pero hindi. Kasi, gumamit na tayo ng another symbol, which is si yung plural function. So, ang tawag sa kanya ay plural function. So, ito ay a function pa din. Kasi kind of function siya. Plural function nga lang siya. Okay, balik tayo sa PowerPoint natin. Okay? So, yan. So, ang not lang is si letter C. Kasi, nagpo-produce siya ng dalawang y na nag-substitute tayo. Okay. So, nabanggit ko kanina, si function bar. So, the line that separates the numerator and denominator in a fraction. So, also called a bin column in some countries. So, tinatawag ko din siyang bin column dito. Kasi, yun yung nababasa ko sa mga libro. So, yan. Fraction bar. Yung guhit na nag-separate sa numerator and denominator sa fraction or dun sa rational function. Okay, example number 5. Identify the domain for each relation on example number 4 using set builder notation. So, yung set builder notation ay madidiscuss on lesson 6, chapter 2. So, hindi ko muna siya ituturo sa inyo. So, maaring napag-aralan niyo na siya noong grade school kayo, magre-refresh lang tayo. So, di-discuss ko siya sa lesson 6. Okay? So, sa example number 5, so identify daw natin si domain for each relation. Okay. So, si letter A daw it is a real numbers or R. So, ginagamit yung letter R for representation of real numbers. So, letter C, gumamit tayo ng brackets. So, 1, 1. So, ibig sabihin, yung values natin ay from between negative 1 at saka 1. Negative yun ha. May itim lang yung negative natin. So, negative 1, 1. So, i-correct ko lang ha. Negative 1, 1. So, sa pagitan ng or kasama si negative 1 hanggang 1 sa number line, kung alam niyo yung number line. So, yan yung ating values na pwede lang dun sa letter C. Kasi, x squared plus y squared equals 1. So, kung i-equate natin sa 0, yung kanina, di ba kanina ang sagot natin ay y equals negative 1 at saka 1. So, dun kinuha yung ating magiging values ni y. Or hindi pala magiging values ni y, magiging value ni domain. Next, negative 1 plus infinity. So, ibig sabihin, from negative 1 to infinity yung sagot. So, ibig sabihin lahat ng x ay negative 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5 hanggang makaabot sa infinity. So, madaming pag sinabing infinity, walang hanggan, di ba? So, ibig sabihin maraming values C, yung ating example letter D. Next, negative infinity, tapos 1, union, 1 plus 8. Yan. Ay, 1 plus 8. Plus our positive infinity. Yan. So, ibig sabihin, from 1 to negative infinity, yun yung value ni x. Pero hindi kasama si 1. Kasi gumamit tayo ng parenthesis. Kapag parenthesis, kasama sa set. Pero kapag bracket, hindi kasama sa set kapag yung bracket,
Yung parenthesis, kapag brackets naman, kasama sa set. Pero gumamit tayo ng parenthesis sa may infinity. Ibang kaso yon kasi hindi natin sure yung mga values. Alam natin yung mga values pero hindi naka-indicate kung anong value yung nakalagay dyan. Kunwari, nilagay natin doon sa negative infinity is negative 3. So, pwede natin sulat siya as brackets. Pero pag ang given nakalagay is infinity, ang nilalagay natin is parenthesis. Next, meron pa siyang value from 1 to positive infinity. So, ibig sabihin, hindi kasama si 1 dyan ha, kasi gumamit tayo ng parenthesis. So, ibig sabihin, from mas mababa kay 1, which is 0.90, 0.8, 0.9999, basta hindi pa siya umabot ng 1, so, kasama pa rin siya sa, yung domain niya is kasama pa rin doon sa ating given na equation, which is y equals 2x plus 1 over x minus 1, or given na function. So next, letter F is a real numbers yung domain natin. So ano ba yung domain? So yung domain yung x natin. Okay? So pwede natin siyang i-represent as a function. So naglagay lang tayo ng pangalan ng function. So sa letter A, ginawa natin siyang, di ba, y equals 2x plus 1. Ginawa natin siyang f of x is equals to 2x plus 1. So pwede natin palitan yung ating kaninang y equals 2x plus 1, pwede natin siyang i-change as ganyan. So pwedeng kahit anong letter, basta hindi nababago yung nasa loob ng parenthesis, which is cx. Pero nakadepende sa given. Kunwari, ang given ay b is equals to 2a plus 1. Ang a natin, siya yung domain. Then yung b natin is cy. Pero pag tinransfer natin siya as a function, yung may ganyan, so ibig sabihin, pwede natin siyang gawin f of a is equals to 2a plus 1. So nawala na yung b, pero yung b natin yung ating value ni y. So the rest, yan, yung ginawa natin. So hindi kasama yung kanina yung x squared plus y squared equals 1 kasi it is not a function. Okay, next. Functions as a representation of real life situation. Number 1. A linear function is a function of the form f of x is equals to ax plus b where a is not equal to 0. So, hindi pwede maging 0 si a. Bakit? Kasi kapag nagkaroon tayo ng value na 0 dyan, 0 times x is 0. So, ibig sabihin, yung pag naglagay tayo ng value sa b, di ba? Pag naglagay na tayo sa b, 1. So, magiging f of x is equals to 1. So, hindi na siya linear function. So, ang tawag sa kanya is constant function. So, hindi nagbabago yung ating value ni x. Kunwari, naglagay tayo ng value ni x which is 1. Ang y niya is 1 pa din. Naglagay tayo ng x which is 2. Magiging doon sa parenthesis yung may parenthesis na x. Kapag nag-substitute tayo dyan, tapos ang substitute natin sa x ay 2, 1 pa din, hindi nagbabago. Constant yung ating function. Letter, or number 2, a quadratic function is a function of the form f of x is equals to ax squared plus bx plus c where a is not equal to 0. So, ganito din ang case dito. Kapag ginawa natin 0 si a, tapos minultiply natin sa x squared, magiging bx plus c. So, ibig sabihin, para lang din siyang linear function or linear function lang talaga siya. Kapag naging ang a natin is 0, magiging linear function na siya. So, hindi na siya quadratic function. Kaya, hindi pwede maging a is not equal to 0. Next, a polynomial function of degree n is a function of the form f of x is equals to a sub n x to the power of n plus a sub n minus 1 x to the power of n minus 1 plus a sub 1 x plus a sub 0 where n is not equal to 0. So, ganun pa din. Magbabago kasi kapag ginawa kasi natin n, hindi na siya count as polynomial function. Kasi magiging negative na yung
exponent nandito dito. Kasi ito ba, nag-substitute tayo ng 0. 0 minus 1. Negative 1 times yung n natin which is 0. A to the A sub negative n. Tapos dito sa kabila, magiging yun sa A sub n, x magiging yung x natin magiging meron tayong magiging negative yung ating exponent. So, it is not count as polynomial function. Under na siya ni rational function. Kasi pwede natin i-transform si x as 1 over x. Kasi negative na yung exponent niya. X to the negative 1 power is equals to 1 over x. So, count as na siya as rational function, not a polynomial function kapag yung n natin naging 0. So, dapat n is not equal to 0 para matawag natin siyang polynomial function. Kapag sinabing polynomial function, ito yung mga nabanggit kanina, which is linear function, quadratic function, cubic function, etc. So, nakadepende yun sa highest degree natin or yung highest power natin sa function. So, para malaman natin kung ano bang tawag sa kanya. So, paano pag naging fourth na siya? Ito yung fourth function. Yan. Fourth function or apat na yung ating highest power. Yan, fourth. Ang tawag dun. Basta fourth. Fourth yung ating highest power. So, pwede natin siya tawaging fourth function. Para sa akin, ha? So, hindi nyo siguro yung makikita sa mga textbook. So, sinabi ko lang sa inyo. Next. Function can often be used to model real situation. So, identifying an appropriate function model will lead to a better understanding of various phenomena. So, si function, pwede natin din siyang i-represent in real-life situation. So, kapag nalabas tayo, nabili tayo sa mga tindahan, di ba may kanya-kanyang presyo din yung mga chichirya, yung mga binibili natin. So, doon pa lang natin makikita na pwede pala si function as representation of real-life situation. Kunwari, meron dong chichirya ng pangalan ay cracklings. Tapos yung isa ay tatos. Tapos ang presyo ni tatos ay 12. Tapos ang presyo ni cracklings ay 12 din. So, nag-produce lang din sila ng parehas na output. So, it count as function. So, doon pa lang malalaman natin na pwede pa lang count as sa real-life situation si function. So, magbigay tayo ng another example. So, mag-solve tayo. So, give a function c that can represent the cost of buying X meals if 1 meal costs 40 pesos. So, makakapag-create na tayo ng function given the example ngayon. So, kung mapapansin nyo, ang 1 meal daw nagkakos ng 40 pesos. Tapos, yan. Tapos, ang pangalan ng function natin ay C. Tapos, ang pangalan ng meal natin ay X. So, paano ko, sir, pag bumili ako ng 2 meal? So, itatimes mo yung ilang ba yung binili mo? So, 40 times 2 is equals to 80. So, ibig sabihin, kapag nag-create tayo ng function, ang gagawin natin ay yung cost natin is which is 40, itatimes natin siya sa number of meal which is Cx. So, i-transform natin siya as function. So, since each meal costs 40 pesos, then the cost function is C of X is equals to 40X. Kasi ang pangalan ng function natin ay C, kaya C ang ginamit natin dito. Tapos yung X, kaya ginamit natin kasi ang pangalan ng meals natin ay X. So, 40 times X. So, yan. Kind of real-life situation yan. So, pwede pala yun sa function. Next. Piecewise function. So, it is a function that is defined a sequence of interval. So, uses a symbol, open curly braces or curly brackets. So, hindi gumagamit dyan sa piecewise function ng close curly brackets or curly braces. So, yan. So, sa piecewise function, dito pinagsasama-sama yung mga function na magkakaugnay. Kunwari, ito. F of m is equals to 150 if m
is greater than or equal to 100 but less than or equal to 150. So may rule. Next, 150 plus m. If m is greater 150, then 150 minus m if m is greater than 100. So yun yung example ng piecewise function. So pinagsama-sama yung mga function na magkakaugnay sa isang function. Okay, so magbigay tayo ng example. So some situation can be only described by more than one formula depending on the value of the independent variable. So yung independent variable na tinatawag dyan yung x natin. Kasi siya yung nakapag-iisa. Si y, hindi natin makukuha yung value ng y without x. So siya yung tinatawag na dependent variable. Independent, nakapag-iisa. Dependent, hindi nakapag-iisa sa Filipino. Okay, example number 7. So a user is charged 300 monthly for a particular mobile plan which include 100 pre-text messages. Messages in excess of 100 are charged by 1 peso each. Represent the amount of consumer pays each month as a function of the number of messages sent in a month. So mag-create tayo ng function or piecewise function based on the given example. So analyze natin mabuti. Okay. So punta tayo sa aking camera para makita niyo ang aking solution. Okay. So maglagay natin. So analyze natin mabuti yung problem. Okay, punta natin yung PowerPoint. So nakalagay diyan, a user is charged 300 peso monthly for particular mobile plan. So yan. So ang gagawin natin ganito. Yung pangalan ng function natin, gawin na lang natin siyang f. F yung pangalan ng function natin. F. Kita ba? Yan. Okay, f yung ating given na function. So f natin yung ating gagawin pangalan ng function natin. So based on nakalagay na si pangalan daw ng text messages natin is n. Lagyan natin. So yun yung ating pinaka pattern. Yung m yung ating number of text messages. Okay? Next, do sa first sentence, makikita natin a user is charged 300 peso for a mobile plan which includes 100 pre-text messages. So dito pa lang malalaman natin na lagyan natin equals, lagyan natin ng curly braces. Okay. So sa unang plan is 300. Kapag daw nagko-consume lang siya ng 300 pesos kapag hindi siya sumusobra sa 100. Or ang maximum niya is 100. So ibig sabihin, ang ating rule dito ay if m is less than or equal to 100. Tama? Kasi ang ating mobile plan lang ay 100 text messages. Kapag sumobra, magcha-charge daw siya na magkano? So based on the problem, magcha-charge daw ng excess of 100 are charged by 1 peso each. Okay? So magkukonsume lang tayo ng another 1 peso sa kada excess ng messages. So ibig sabihin, magpa-plus tayo sa ating equation. So another function na naman to sa ating function, yung another rule. So 300 plus
yung excess na message. Kasi plus 1 peso, di ba? Per message. Or per message na excess. Kapag naging 101 yan, ang excess natin ay 1. So, 300 plus 1 equals 301. So, yun yung ating magiging cost kapag nagsobra tayo ng piso. So, if ang ating M natin ay greater than 100. So, gets? So, greater than 100. Hindi siya pwedeng equal dito. Kasi pag naging equal, magmamali yung ating rule. Okay? Kasi yung sa mobile plan natin, 100 dito. Pero pag sumobra sa 100 or greater than 100, ito yung gagamitin natin. So, yan. So, nakapag-represent na tayo. F of M is equals to 300 if M is greater than 1, 300 plus 1 if M is greater than 100. Yan. Okay, next. Next example. A jeepney ride costs 8 pesos per 4 kilometers, and each additional integer kilometer adds 1.50 to the fare. Use a piecewise function to represent the jeepney fare in terms of the distance d in kilometers. So, analyze din natin mabuti yung problem. Okay. So, sagutan natin. Okay. So, ang pangalan pa rin ng function natin is f kasi wala naman siyang sinabi. So, f ang gilalagay natin. Then, yung distance, ang lalagay daw natin ay letter D. So, D yan ha. Diba nakalagay? Use a piecewise function to represent the jeepney fare in terms of the distance D in kilometers. So, yung D para sa distance natin, kaya D yung nilagay natin. Tapos yung F, pangalan ng function. So, yung jeepney ride daw, nagko-cost daw ng 8 pesos. Tingnan natin. Per 4 kilometers. Okay? Tapos, mag-a-add daw ng 1.5 peso or 1.50 pesos kapag sumobra daw ng per kilometer. Tama ba? Okay, check natin. Add 1.50 to the pair for additional integer kilometer. So, ibig sabihin, kapag naging 5 kilometers na siya, mag-a-add na tayo ng 150 sa kada kilometro na excess. So, per 1 kilometer excess. Sir, paano pag naging ang kilometers natin is 1.5? So, gagamit tayo ng tinatawag na, ano gagamitin natin? So, gagamit tayo ng ceiling function. So, kasi kung gagamit tayo ng ceiling function, floor function pa lang gagamitin natin kasi, kunwari, ang lumabas na sagot ay 1.90. Hindi pa naman siya umabot ng 2 kilometers. So, magmamali yung ating conversion or yung ating magiging singil. So, dapat, doon pa lang, kahit yun ay 1.90, ang singil pa din niya is 1.50 pa rin. Count as 1 pa rin yun. Kasi diba, kunwari, 1.50. Kapag nag-apply tayo ng floor function, magiging 1 kilometer pa rin siya. Kasi, hindi pa siya umaabot ng 2. Kung naging 2 na siya, magiging, kunwari, at naging 2 na siya, 2 kilometers na siya. Kahit yan ay maging 1.9, count as 1 kilometer siya pag ginamitan natin ng floor function. So, gagamit tayo ng floor function dyan sa ating pagsisingil sa pair. Okay. Hindi na kasya. So, ilagay lang natin yung pangalan ng function natin. F D.
f of d. So, kita ba? Okay. Yan. So, equals, gamit ulit tayo ng open curly braces. So, nagsisingil daw ng 8 pesos kada first 4 kilometers. So, ibig sabihin, if D is less than or equal to 4, but greater than 0. Wala man negative na number, di ba? Ang basa dyan, D is greater than 0 but less than 4. So, nakadepende sa distance ha. So, hindi pwede maging negative yung distance natin. Ha? Yun ha, hindi pwede maging negative. Positive lahat dito. So, kung 0.1 yan, count as 0 pa rin. 8 pesos pa rin yung singil. So, kailangan maging 1 siya. Ha? Greater than 0. Okay, next. So, sa 8 yun ha. Next, 8. Magpa-plus daw tayo ng 1.50 kapag ang distance natin ay kunwari ay D. D naman talaga. Yan. So, gagamit tayo ng plural function dito. Okay? So, plural function. So, if D is greater than 0 but less than or equal to, hindi pala, mali. If D is greater than 4. Pag sumobra sa 4, magsisingil tayo ng, maglalagay tayo ng 1 plus 0.50, 1.50 times ilang distance yung ating isisingil. So, kunwari, yung kilometers ay 0.5 pa rin, ang singil pa rin natin doon ay 8. 8 pesos pa din yan. Hindi nagbabago. Kunwari ay 4.5. So, singil pa rin natin ay anong singil pa rin? 8 pesos pa din. Hindi pa rin siya nagiging 5. So, yun ha. Depende pa rin sa excess ng kilometers. Yan. Sa excess ng kilometers. Kunwari, 0.5 lang yung excess. 8 pesos pa rin yung singil. Pero pag yung naging 5 na, so ilalagay natin distance dito ay yung kung ilan yung excess. Kunwari, 1. 5 kilometers na. Ang excess niyan is 1. So, kaya 1.50 times D. Okay? So, ayan yung ating sagot sa ating example. Ayan. Okay, ito yun. Okay, ito yun sa example number 7, kanina. So, ito yung ginamit nila dito. So, sa atin kanina is F. Parehas lang naman yun. So, wala kasi nabanggit kung yung T. Wala naman sinabi. So, pwedeng T or letter F. Yung kanina natin ginamit is F, di ba? So, okay lang yan. Wala naman kasi nabanggit about T. Okay? So, naintindihan? So, that's all for today. So, see you on next episode of Online Klase sa New Normal. Ako si Varis Scala. Dito lang sa Ang Ginoo Manula TV. Bye-bye!